tungkol sa darating na hinaharap ngayon. Ang mga hula ay ginawa para sa 12 zodiac sign na naruroon sa Vedic astrology, na ang mga sumusunod. Aries. Nasa maayos kang kalagayan para sa pakikipagtulungan o pagpapalakas ng mga ugnayan sa isang espesyal na tao ngayon, mahal na Aries. Ang paglilinaw ng isang bagay ay maaaring nasa focus at lubos na isang kaluwagan. Maaari mong matagpuan ang iyong sarili sa isang mas mahusay, mas malinaw, mas may kapangyarihan na lugar. Sa Mercury na kayo ng Saturn, ang sentido komon ay tila namamahala, at mas prangka mong pamahalaan ang mga problema. Ang pagbabahagi ng pagload ay tila pinakamahusay na gumagana ngayon. Ang pag-uusap sa isang tao ay maaaring maging mapagkukunan ng ginhawa, seguridad, o mabuting payo. Ang mga tao ay naghahanap ng kailan-awan, ginagawa itong isang mahusay na oras upang tumutok sa mga detalye at makatutuhan ng posibilidad. Lucky number for the day, 3. Lucky colors for the day, green at white. Taurus. Natagpuan mo itong prangka upang punan ang mga blanko ngayon, mahal na Taurus, at nakikinabang ka sa pag-aayos ng iyong mga saloobin. Ang pagguhit at pag-uusap tungkol sa mga plano para sa trabaho, mga pangmatagalang layunin, iyong personal na kapaligiran, at kalusugan ay maaaring maging kapaki-pakinabang. Nakakakuha ka ng isang mas malakas na kahulugan na ikaw ay may kontrol sa iyong buhay sa pangunahing mga paraan. Ito ay isang magandang panahon upang ayusin ang iyong pang-araw-araw na buhay at mga gawain. Ang mga pagbabago sa lifestyle ay maaaring maging pangmatagalan at kapaki-pakinabang, o ang pagkuha ng track sa isang pangunahing lugar ng iyong buhay ay maaaring maging kasiyasya. Bilang kahalili, maaari mong palakasin ang isang proyekto sa trabaho. Ang iyong mata para sa detalye ngayon ay maaaring makinabang sa iyong karera o mapalakas ang iyong reputasyon. Ang focus ngayon ay ang paggawa ng mga bagay na gumana sa totoong mundo. Gemini, ngayon ay potensyal na mahusay para sa pag-uuri ng mga pangunahing bahagi ng iyong buhay, mahal na Gemini. Maaari kang makatanggap ng kailan-awan o kumpirmasyon ng isang bagay, na magtatapos sa kamakailang lakas na, hanggang sa hangin. Bilang isang resulta, ang iyong pangkalahatang pananaw at pag-uugali ay nagpapabuti. Ito naman ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyo na mamuhunan ng higit pa sa iyong sarili sa mga pagsisikap para sa pagpapabuti ng sarili. Ang mga pagsisikap na ayusin o linawin ng mga malikhaing, pang-edukasyon, o adventurous na plano ay maaaring maging kapaki-pakinabang ngayon. Ang isang relasyon ay maaaring itaas sa isang pangako, suporta, o nadagdagan ng istruktura at pangako. Sa halip, maaari kang maglaman ng isang proyekto o libangan na may mga detalye o ibuhos ang labis na pagsisikap sa isang libangan. Nais mong makita ang nasa salat na mga resulta, at nais mong lumikha ng isang bagay na makabuluhan at kapaki-pakinabang. Magandang araw ito para sa kredibilidad. Bilang karagdagan, kung nasa posisyon ka upang may publish ang sarili, may publish, o itaguyod, isang maswerteng oras na gawin ito. Mahahanap mo itong mas madali kaysa sa dati upang may ayos ang mga nakakaabala at ituon ang pansin sa totoong mga prioridad. Lucky number for the day, 4. Lucky colors for the day, red at white. Cancer. Ang mga impluwensya ngayon ay hinihikayat kang maghanap ng mga mahihinang paraan upang mapabuti ang iyong buhay sa bahay, mahal na Cancer. Maaari mong palakasin ang iyong kaugnayan sa pamilya, iyong sarili, o sa iyong panloob na mundo. Ang mga pag-uusap tao tungkol sa mga mahal sa buhay ay maaaring maging kapaki-pakinabang, at ang pagsasaliksik ng impormasyong kailangan mo ay maaaring maging kapaki-pakinabang. Ang kailan-awan o kumpirmasyon ay maaaring dumating sa iyong personal o pribadong buhay, at nakakapaginhawa at nagpapatatag. Maaari mong isaalang-alang o gumuhit ng mga plano upang ayusin ang iyong kapaligiran sa bahay, at ang iyong mga ideya ay ginintuang. Naghahanap ka upang makinis at mapalakas ang iyong personal na buhay, at maaari kang makakuha ng mga mapagkukunan o suporta upang magawa ito. Pinapaborin ang pagpaplano sa pananalapi. Ang buwan sa iyong sektor ng mapagkukunan sa buong araw, na kung saan ay isa pang tagapagpahiwatig ng isang mas malakas na pagtuon sa praktikal o material na bahagi ng mga bagay nais mo ang mga resulta. Ang mabuting payo at lohikal na pag-iisip ay maaaring mag-iwan sa iyong pakiramdam ng mas ligtas at sama-sama ng emosyonal. Lucky number for the day, 4. Lucky colors for the day, blue at green. Leo.
Ang buwan ay gumugugol ng araw sa iyong pag-sign, mahal na Leo, na nagpapasigla ng iyong damdamin at hinihikayat kang kumonekta ng mas makahulugan sa mundo sa paligid mo. Habang ang impluensyang ito ay karaniwang hinihikayat ang pusang loob, ang isang Mercury-Saturn trine ay praktikal at may saligan, na nagpapasigla ng pangangailangan para sa mas mataas na kailanawan at istruktura sa iyong buhay. Maaaring hindi ito ang pinakamakulay na mga araw, ngunit ang transit na ito ay maaaring makaramdam ng paginhawa habang nakakahanap ka ng mga paraan upang gawing isang katotohanan ang isang paningin. Ang pagtingin sa isang sitwasyon ng mas malinaw ay maaaring magsulong ng isang magandang pakiramdam ng seguridad. Pabor ang paggagawa ng mga plano at pakikitungo sa mga detalye. Maaari kang gumawa ng pangako, magbahagi ng payo, o itakda ng tuwid ang tala. Gayun din, ang pag-iisip ng malinaw tungkol sa isang relasyon at mga pangangailangan ng iyong relasyon ay maaaring magdala ng mga gantimpala. Lucky number for the day, 8. Lucky colors for the day, yellow at green. Virgo, ang mga paglilipat sa ngayon ay pinapabore ng isang saligan, makatuwirang diskarte sa iyong buhay, mahal na Virgo. Maaari kang makatanggap ng balita na naglilinaw sa isang dating hindi sigurado na sitwasyon, o maaari kang gumuhit ng mga plano upang mapabuti ang iyong buhay sa pangunahing mga paraan. Mayroon kang isang mas malakas na pakiramdam na ang pagsisikap na inilagay mo sa isang proyekto ay makikinabang sa iyo sa kalsada, at mayroon kang foresight na isaalang-alang ang iyong pangmatagalang seguridad. Napakagandang panahon upang mapabuti ang iyong mga praktikal na gawain o negosyo. Ang mga pagpipino, detalye, at pag-edit ay nakatuon, pangunahin na nauugnay sa mga ideya sa paggawa ng pera, negosyo, kita, kalusugan, at trabaho. Ngayon, ang iyong pag-iisip ay makatotohanan, kung ang isang konserbatibo ng tad, at maaari mong isipin kung ano ang dapat mong gawin upang maisaayos ang iyong sarili. Lucky number for the day, 6. Lucky colors for the day, violet at blue. Libra, ang mga paglilipat sa ngayon ay tumutulong sa iyo na ayusin ang iyong mga saloobin, mahal na Libra. Ang mga plano sa pagverbal, kahit nasa isang listahan lamang para sa iyong mga mata lamang, ay maaaring maging napakakapaki-pakinabang. Maaari mong malaman na ikaw ay isang mas mahusay na hukom ng isang ideya kung nakikita mo itong nabaybay sa harap mo. Ngayon, mas prangka na makita ang mga praktikal na detalye, at maaari kang magkaroon ng kailanawan sa isang bagay. Sa katunayan, hinahangad mo ng kaunti pang organisasyon, istruktura, direksyon, at layunin sa ngayon. Ang Mercury, na kasalukuyang naglilipat ng iyong pag-sign, ay nakakasabay sa Saturn, at ang impormasyong nakatagpo ka ngayon, maging sa pamamagitan ng pag-uusap o pagsasaliksik, ay maaaring maging kapaki-pakinabang lalo na sa isang pakikipagsapalaran para sa kailanawan. Partikular na mahusay ang iyong kredibilidad, isinasaalang-alang ng iba ang iyong sinabi at anumang payo na maaari mong ibigay. Ang mga tao ay naaakit sa iyo para sa iyong pagkahinog, karunungan, at pagiging makatotohanan. Lucky number for the day, 7. Lucky colors for the day, pink at gray. Scorpio, maaaring dumating ang impormasyon na naglilinaw ng isang bagay para sa iyo, mahal na Scorpio, at napapanahon. Sa aspeto ngayon ng Mercury-Saturn, sa tingin mo ay mas organisado o, alam. Nag-uudyok kang mamuhunan ng higit pa sa iyong lakas sa pagpapabuti ng iyong buhay. Gayunpaman, maaari itong maging isang mahusay na oras upang magplano ng isang pag-urong ng mga uri para sa pag-refresh at pag-reclaim ng personal na enerhiya. Ang mga pag-uusap sa mga mahal sa buhay o pamilya ay maaaring maging nakabubuo, at sa pamamagitan ng mga ito, kaunting pagsasaliksik, o ang iyong sariling mga mata ngayon, maaari kang matuto ng isang bagay na mahalaga. Habang ang buwan ay umakyat sa tuktok ng iyong solar chart at hinihiling ng mundo ang isang bagay mula sa iyo, hinihikayat ka rin ng mga pangyayari ngayon na maghanap ng mga sagot. Ang pagmamapa o pagpaplano ng isang proyekto o isang diskarte ay maaaring maging lubhang kapaki-pakinabang ngayon. Hindi ka nasisiyahan na simpleng maglaro ng mga ideya, nais mo ng isang endgame, layunin, at mga resulta. Ang iyong payo at suporta sa iba ay maaaring maging kapaki-pakinabang. Ang paggawa ng desisyon tungkol sa mga isyu sa bahay at pamilya ay maaaring maging matagumpay. Lucky number for the day, 8. Lucky colors for the day, red at white. Sagittarius, ginugugol ng buwan ng araw sa iyong sektor ng pakikipagsapalaran,
hinihikayat kang isipin ang tungkol sa mas malaking larawan, mahal na Sagittarius. Gayunpaman, nais ng isang transit na Mercury-Saturn na bigyang pansin mo kung ano ang makatotohanan. Ang iba ay maaaring humingi ng iyong opinyon ng dalubhasa, kung ipinapahayag mo ang iyong sarili na may higit na kredibilidad, at sasabihin ng mga tao tungkol dito. Sa mga impluwensya ngayon, maaari kang tumuon sa pagguhit ng mga solidong plano, at ang iyong mga interes ay nakasalalay sa tunay na magagawa. Maaari kang magpasya na ilagay ang iyong mga ideya sa pagsulat, gumawa ng mga listahan, mapa ng isang bagay, at gumawa ng mga resolusyon. Lahat ay matagumpay ngayon. Ang pagtulong sa isang kaibigan, kahit na may payo o pangangalap ng impormasyon para sa kanila, ay maaaring maging focus ngayon. Ang pagganyak upang mapabuti ang iyong buhay ay maaaring dumating sa pamamagitan ng balita, impormasyon, o panghihimok ng isang tao. Lucky number for the day, 2. Lucky colors for the day, yellow at orange. Capricorn. Ang Ant transit ngayon ay mahusay para sa saligan sa iyo, mahal na Capricorn, na may Mercury kasuwato ng iyong planetaryong pinuno, Saturn. Nakakatanggap ka ng isang mahusay na pakiramdam ng kung ano ang maaaring mabuhay. Ang mga kondisyon ay kanais-nais para sa pag-aayos ng iyong mga gawain. Ang pag-order ng iyong mga saloobin sa ilang paraan ay maaaring maging panunumbalik, paglilinaw ng iyong paningin. Sa Mercury sa tuktok ng iyong solar chart, hinihikayat kang mag-isip tungkol sa pangmatagalang, mga profesional na layunin o plano ay maaaring maging matalim na focus. Maaari kang pagpipino, pagdaragdag ng mga detalye sa, o pag-aayos ng iyong mga ideya na nauugnay sa isang proyekto sa negosyo. Ang mga aktibidad na ginawa ngayon ay nakadirekta o may layunin, at hilig mong magkaroon ng mahusay na pag-uusga ngayon. Ang pagpapakumbaba sa iyong sarili upang isaalang-alang ang payo mula sa isang taong nakaranas sa isang bagay ay maaaring maging kapaki-pakinabang. Mahahanap mo ang iyong sarili sa isang mabuting posisyon upang mapabuti ang isang relasyon sa isang magulang, guro, boss, o kasama. Lucky number for the day, 4. Lucky colors for the day, brown at gray. Aquarius. Nasa mahusay kang kalagayan para sa paggawa ng mga plano at pagtuon sa mga praktikal na detalye ngayon, mahal na Aquarius. Nakatuon ka sa kung ano ang makatotohanan at magagawa. Kapaki-pakinabang ang mga pag-uusap. Napakahusay na oras upang gumawa ng matatag na mga plano upang magpatuloy sa isang kurso o gumastos ng oras sa pagpino ng iyong trabaho at pagsisipilyo ng mga detalye. Maaari kang makakuha ng pagganyak sa pamamagitan ng isang komunikasyon o libro upang sumunod sa isang bagong proyekto, ideya, o plano. Mayroon kang mas maraming kalabisan o kredibilidad kaysa sa karaniwan. Ginagawa itong isang magandang panahon upang gumawa ng isang pakikipanayam, maglagay ng isang ideya, o gawin ang iyong kaso. Maaari kang gumawa ng mga seryosong hakbang sa iyong pag-aaral o proyekto ngayon. Ginugugol ng buwan ng araw sa iyong sektor ng pakikipagsosyo, at may posibilidad kang maghanap ng ilang kumpanya. Lucky number for the day, 4. Lucky colors for the day, black at green. Pisces. Ito ay isang mahusay na araw para sa pagdadala ng form sa iyong mga pangarap, ideya, at plano, mahal na Pisces. Ginugol ng buwan ng araw sa iyong pang-anim na bahay na nakatuon sa detalye, at ang Mercury ay bumubuo ng isang trine kay Saturn, na nagpapasigla ng isang mas malakas na pag-asa sa sentido komon at isang tunay na panlasa para malaman kung ano ang maaaring gawin at magagawa. Kung kailangan mo ng suporta, maaari itong maging isang mahusay na oras upang makuha ito. Maaari kang magbayad ng utang, ito man ay likas na material o espiritual, at masarap ang pakiramdam tungkol sa paggawa nito. Nasa mabuting kalagayan ka para sa pagsisiyasat o pagsasaliksik ng isang bagay ng mas masusing ang bait ay humantong sa impormasyong kailangan mo. Nakatutulong ito na makita mo ang mga detalye na maaaring napapansin mo sa isang regular na araw. Ang ilang antas ng pag-iisa ay maaaring naaangkop ngayon upang makatapos ka ng isang proyekto. Lucky number for the day, 4. Lucky colors for the day, pink at gray.